Sa video na ito ay sisilipin natin ang dalawa sa mga bagong variant ng mga hatchback na pwedeng sakyan ng anumang trip mo sa biyahe. Ang Honda Brio RS at ang Toyota Wigo TRDS. Sa dalawang hatchback na pag-uusapan natin ngayong araw ay papakita natin kung ano ang pinagkaiba nila in terms of engine, driving comfort, safety at iba pang specs at feature na hatid ng mga sasakyang ito. Titignan natin kung alin sa tingin nyo ang swak sa panlasa nyo. Kung kaya't simulan na natin upang makapamili na kayo sa dalawang nagagandahan na kotse na ito. Una nating tignan ay ang exterior style ng Wigo. Sa harap nito ay merong projector headlamps at halogen fog lamps. Kung titignan maigi ang kabuuang itsura ng sasakyan, mula sa harap ay para itong nakasimangot dahil sa chiseled bumper nito. Ang mesh grille din ito ay nagbibigay ng maangas na dating at magandang exterior design. Sumunod naman ay ang exterior style ng Brio RS. Sa unang tingin ay mapapansin ang pagkakahawig ng disenyo nito sa normal na Brio. Ang pinagkaiba lang ng RS ay meron nitong dagdag na black grille na siyang nagdadagdag sa pagka-sporty look ng sasakyan. Meron din itong halogen headlights at fog lights. Kung angas ang pag-uusapan ay lamang ang disenyo ng Wigo. Ngunit kung ang tipo mo ay mga simple at subtle lang ang disenyo, ay siguradong patok sa'yo ang exterior style ng Brio RS. Sa exterior design pa rin sa gilid ng sasakyan, ang Wigo ay merong 14-inch alloy wheels, visible skirts at meron itong magandang spoiler sa likod na may logo ng TRD. May haba itong 3,700 mm, lapad na 1,600 mm at taas na 1,520 mm. Meron din itong ground clearance na 180 mm. Mas mataas ito kumpara sa ibang hatchback na sasakyan kaya pwede itong isabak sa malubak o sa mababaw na baha. Ang Brio RS naman ay merong 15-inch alloy wheel na tamang-tama para sa may hilig sa malalaking gulong. Kitang-kita rin ang itim na lines na disenyo nito na nagbibigay ng dagdag na appeal at sporty look sa sasakyan. Mula sa gilid ay makikita rin ang halogen taillights at ang spoiler nito. Kung ikukumpara ay mas malaki ito sa Wigo. Mas mahaba ito ng 115 mm, mas malapad ng 80 mm at mas mahaba ang ground clearance nito. Kung ang Wigo ay may 180 mm, ang Brio naman ay may 137 mm lamang na ground clearance. Tama lang ang baba nito upang mas ma-emphasize ang sporty look ng sasakyan. Silipin naman natin ang likod ng dalawang sasakyan. Ang likod ng Wigo ay merong Tetris-shaped LED lights, meron din itong halogen turn signals at reverse lights. Pinakamaganda lang dito ay meron itong rear sensor at rear camera na makakatulong sa pagpapark ng sasakyan. Ang trunk naman nito ay nabubuksan mula sa loob dahil manual type ang bukasan ng Wigo. Ang trunk nito ay kayang magsakay ng dalawang maliit na maleta at pwedeng itiklop ang dalawang upuan sa likod na siyang nakakapagdagdag ng espasyo para sa mga dala nyong gamit. Kasama na rin dito ang isang tonneau cover upang hindi maging visible sa labas ang anumang dala nyong gamit. Habang ang Brio RS naman ay pinanindigan pa din ang pagiging sporty looking nito dahil sa disenyo ng spoiler nito sa taas. Meron din itong halogen taillights at maganda ang disenyo nito sa likuran. Hindi tulad ng Wigo ay wala itong rear sensor at camera at hindi tulad ng Wigo na manual type ang pagbukas ng trunk. Ang trunk ng Brio RS ay may pindutan na nagpapadali sa pagbubukas nito. Ang cargo space nito ay sumusunod lamang sa normal size ng isang hatchback na sasakyan. Kasya rito ang grocery na good for 2 weeks. At kung kailangan ng mas maluwag na space, ay pwede ring itiklop ang dalawang upuan sa likod. Sunod naman nating tignan ang mga makina ng dalawang sasakyan. Sa Wigo, meron itong 1.0 liter 3-cylinder gasoline engine na kaya maglabas ng 65 horsepower at 89 Newton meters na torque. Ang TRDS variant na ito ay merong 4-speed automatic transmission, habang ang Brio RS naman ay merong 1.2 liter gasoline engine na kaya maglabas ng 89 horsepower at 110 Newton meters na torque. Konektado ang makina nito sa CVT at ang power na inilalabas nito ay rekta sa gulong sa harap. Masasabing tipid sa gasolina ang Wigo dahil ayon sa reviews ay aabot ng 15.3 km per liter ang nakukonsumo nitong gasolina kapag bumiyahe ka sa light to moderate na traffic. Kapag isinabak naman ito sa open highway ay umaabot sa 24 km per liter
ang nakukonsumo nito, kaya siguradong sulit ang gasolina sa biyahe. Habang sa Brio RS naman ay umabot ng 16.3 km per liter ang nakukonsumong gasolina nito sa bilis na 40 km per hour na biyahe sa light to moderate traffic. At sa open highway naman ay umaabot lamang ng 20.7 km per liter ang nakonsumo nito sa bilis na 90 km per hour. Pero malaking tipid na din ito. Tignan naman natin ang itsura ng sasakyan sa loob. Sa Wigo ay simple lang ang interior nito. Walang height adjuster ang upuan at manibela nito at halos karamihan ay push button tulad ng engine, aircon at infotainment na swak sa Android at Apple devices. Sa Brio RS naman ay merong black and orange theme ang interior. Meron ding recline adjustment ang upuan ng driver at ng steering wheel nito ay adjustable sa kung gaano kataas, kakomportable humawak ng manibela habang nagmamaneho. Ang infotainment naman nito ay merong Bluetooth at may speed sensing door lock. Kaya kahit hindi mo i-lock, ay matik na maglalak ng sasakyan para na rin sa iyong kaligtasan. Parehas na may 5-seater capacity ang dalawang sasakyan. Ang headspace naman nila ay tamang-tama para sa mga 5-6 pababa. Ayon sa mga reviews, ay maayos ang takbo ng Wigo, kaso ay meron lamang konting tigas sa manibela nito. At dahil sa 3-cylinder engine nito, ay dama mo ang inig at tunog ng makina sa loob ng sasakyan. Pero tamang-tama pa din ito para sa pag-stroll o kaya paggala sa iba't ibang lugar. Sa driving comfort naman ay medyo mahirap dahil hindi na-adjust ang upuan nito. Pero ang suspension naman nito ay maayos sa patag na daan at medyo mararamdaman ang alog sa loob kapag dumaan sa baku-bakong daan. Sa Brio RS naman ay dinisenyo para sa isang relaxed driving. Kaya't meron itong light steering wheel na tamang-tama para sa pagmamaneho sa syudad. Ayon sa reviews ay very responsive ang sasakyan sa direksyon na gusto mong puntahan at hindi ito magbibigay ng driver fatigue dahil hindi lumalaban ang manibela nito. Sa driving comfort naman ay maganda ito dahil adjustable ang upuan pati na rin ang steering wheel nito. Ang suspension naman ay tulad ng sa Wigo. Mararamdaman mo pa rin ang baku ng daan sa loob ng sasakyan. Ang aircon sa loob ng Wigo ay malakas lalo na sa tag-ulan. Damang-dama mo ang lamig nito at kahit tag-init ay hindi naman mahihirapan ang aircon nito para mabigyan ka ng isang komportableng environment. Sa Brio RS naman ay malamig din ang cabin lalo na kapag umuulan. Ang downside lang nito ay kapag lumakas na ang ulan ay medyo imposible na kayong magkarinigan ng kasama mo dahil tumatagos ang external noise papasok sa loob ng sasakyan. Mula sa dalawang sasakyan ay pinakita at pinagkumpara natin ngayong araw. Ano sa tingin mo ang bagay sa'yo? Merong Wigo na siyang ideal para sa city driving o kaya ay panggala ng magtatropa? Kasama na rito ang maangas na exterior design na talagang nakakapukaw sa atensyon ng ibang tao sa lansangan. Ang isang unit ng Toyota Wigo TRDS ay nagkakahalaga lamang ng halos 700,000 pesos. O kaya naman kung mas gusto nyo ng simpleng disenyo pero may angas pa rin, ang Honda Brio RS ay ideal para sa pang-araw-araw na biyahe. Paghatid sundo ng iyong mga anak sa school, pagpasok sa trabaho o kaya tamang pag-ikot-ikot lang sa syudad. Ang isang unit ng Honda Brio RS ay nagkakahalaga ng halos 735,000 pesos. Ang dalawang sasakyan na ito ay may angking ganda at lakas. Pero ang desisyon ay nasa iyo pa rin kung ano ang mas trip mo o kung ano sa tingin mo ang bagay sa iyo lalo na sa lifestyle mo. Sana ay nakatulong ang video na ito para makapili ka ng tamang sasakyan na pasok sa panlasa mo. Comment down below kung ano sa tingin nyo ang mas sigit sa isa't isa. Ang Toyota Wigo TRDS ba o ang Honda Brio RS? Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panunood!